Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Yung tenderang Bicolana. Yan, marahay na aga sa Indogabos. Bali ugto na. Nakasimba na rin tayo. Ayan guys. Bali pakita ko sa inyo yung mga ganap-ganap kanina bago ako magsimba. At saka ngayong pagdating ko galing sa simbahan. Yan guys. Keep on watching. Kunti lang naman to. Kaya keep on watching na. And don't skip the ads. Jay Jonel Sagayno Remix. This music mix only here. DJ Jonel Sagayno. Tryna cut 'em off, I need. I know how to make the girl go crazy. When you treat her like your number one baby. Put my bitches on, gas me fucking jet. Ano? Ang bibilin mo nakapagpili ka na? Oh, siguro. Butter. Yan, okay po. Okay. Ito na is lime. Ate. Oh, yes. Ate. Okay na. Wala ka sa aloy. Oo. Sarse. O, ano mo na lang, bilangin mo. Ito. Anim. 6 na piraso, malaki. It's lime na. Lime. Ayan guys, bali yan yung ating order for the day. Ngayon is Sunday. And bali wala yung asawa ko. Pinabili ko ng mga chichirya sa grocery. Sa grocery dahil wala na akong chichirya. Tapos yung 100 ayan, nawasak pa. Kasi mga barya yung binayad natin guys. Worth 500 pesos lang naman. Diba? Ayan guys, bali yan yung aking binayaran. 2,518. Bali yung 518 coins yung binayad natin. Diba? Bale, ayan, yung soft drinks na maliliit, 3. Tapos yung soft drinks, 3 case lang. Tapos yung Red Horse natin, tag 1 case lang. Tapos 1 Cobra. Diba? A few moments later. Guys, diba kadating ng soft drinks natin. Ayan, dumating naman yung ating chichirya. Bali yung asawa ko yung pinabili ko. Diba yan? 4 na bundle binili ng asawa ko. Tapos yung mga chichirya naman na pinabili ko is worth 1,551. Ayan guys, mga chichirya lang talaga to kasi yung asawa ko lang yung inutusan ko. Ewan ko lang kung nakabili siya ng kopi ko black tsaka brown. Bali lahat ng yan ngayong araw at ngayong oras is nagkakahalaga siya ng 4,070 pesos. Ngayon is Sunday. Time check tayo is 8:40 AM. 3 hours later. Ano ma'am? Ayan guys, bali sa grocery naman, kumuha tayo ng 5 box ng Zesto apple, walang mango, walang available. Tapos 2 or 3 box ng choco para hindi na tayo nagkakaubusan kasi naubusan talaga ako lagi ng Zesto apple. Tapos ayan, meron din tayo nakuhang 2 alak. Tapos yung 1 box is assorted. Diba? Yun lang guys. Thank you for watching. Happy Sunday!